tayo muli sa tubigan ng Aquasia Water Refilling Station. Qualified po ang product namin. Ayan ang mga permit. Yung bagong permit na Mayor's Permit ay hinihintay pa. Yan ang aking certification for water refilling station operation. Ayan! Punta tayo sa loob. Let's go! Kasalukuyang may ginagawa dito. Lamig. Yan. Tara na, magtigil na kayo rito sa Aquasia Water Refilling Station, located at Barangay Santo Tomas, San Jacinto, Pangasinan. Along the highway, Mangaldan, San Jacinto Road, Provincial Road. Sila datingan ng mga suki. Pamilya nyo na? Ay, na pala. Sige. One hour. Maya-maya. Sige. Thank you. Okay. Ayan lamang po sa ngayon ng video. Magdi-deliver sa kabilang bahay. Check the time. Oras na para kumain.